Good morning mga kaibigan. Nandito kami ngayon ng kasama ko si Benji. Kumusta na kayo mga kaibigan? Ngayong araw, mag-uumang kami ng ng bintol. Baka may makuha tayo maraming alimango kasi sa laki ng tubig ngayon. Tsak may alimango ngayon. Tara Benji. Taka na. Yung mga kaibigan, may nadaanan tayong isang machine na mag-aararo ng lupa. Mukhang magtatanim yata sila ng mais. Lapitan natin mga kaibigan, mukhang nakabaon yata. Ano ba nangyari? Ba't nakabaon? Biglang bumamos yung yung gulong. May butas? May ata, may butas sa ilalim. Manhole? Pinaghukayan yata ito ng bayawak. May mina. Nasa kalahati na mga kaibigan yung gulong. Makakalis pa kaya yan, boss? Makakalis yan. Kunting tiis lang. Marami na akong dinahasan ganito. Mas matindi pa dito. Ayun. Yun mga kaibigan, makakalis din naman daw. Nalagay mo na ito na atorne. Atorne. Yo, Benji, tulong ka muna, Benji. Saka na tayo mapunta sa ilog. Para iwamang natin yung dala nating bintol. Yung mga kaibigan, tutulong muna tayo. Para makalis na yung Ikuha mo ninyo. Yan mga kabahan. Yan pakadin mo. Matulungin. Benji, kaputi daw ni Benji. Sige, maangat yan. Lagay ko spike yan. Parabot sila kayo sa ibang bansa. Ay mga kaibigan, tutulungan muna natin sila para makaahon. Kasi masyadong malalim na yung pagkakapaon nung gulong ang traktor. Traktor. Buti lang maintindihan tayo mga kaibigan. Mali-mali pa yung English ko. Traktor. Traktor. Yun. Traktor daw mga kaibigan. Gawakay kami ng ginto ni Yamashita. Try mo na. Saan natin lagay ito? Dito. Para ng spike ganun. Ito mo na. Dito. Yan. Try. Tulak. No. Pa? May mag-English na. Try. Sarang taga-termi. Lang termi. Ala sa sabi. Yun mga kaibigan. Dito lang muna tayo bago tayo pumunta ng ilog. Tutulungan muna natin sila para makaahon sila. Ang pagdakapitang bagoy, nadali mo man. Iyo. Yun mga kaibigan. Susubukan ng driver na maalis. Sana makalis. Di kaya? Di pa kaya? May ano ka naman, Noy? Ha? Di pa kaya mga kaibigan, di pa kaya. Ano ka? Canner bag. Paano diskarte? Gamitin ko na ang pinagbabawal na technique. Ano man? Basta huwag ka ng canner bag. Yun mga kaibigan, hindi kayang iahon. Kukuha yata ng lubid Tapos, para mahatak. ikot na diliw. Para tumama. Ito yung pang-araro mga kaibigan. Tinanggal muna kasi para makaalis. Boss, ito na ang pinagbabawal na technique. Gagawin ko na, boss. Sana umubra na para makaahon na yan. Para matapos ko na to. Para matapos na tong medyo malapad-lapad pa mga kaibigan yung aararuhin niya. Agricultural land. Programa namin to. Libreng araro. Libreng araro ba yan mga kaibigan? Sa DA. Sa DA. Buti naman mayroong ganong libreng araro para yung mga magsasaka makasaka ng maayos Oo, makatipid. makatipid dahil sa mahal ng ngayon mga Crudo. krudo. Yung ibabayad nila
ibibili na lang ng ano, abono ano, Oo. fertilizer. Yun mga kaibigan, meron palang libre ngayon. Ayan, sa gobyerno siguro yan. Kaya lang nakabaon mga kaibigan. Ayun mga kaibigan, dinidiskartehan. Natigyan ng tali. Gagamit ako ng pinagbabawal na teknik. Nagamitan daw ng teknik ni ano, Sangoku. Ito na siya. Ha? Matulay yan diyan ha. Makagat iyo. Ito ang sikreto pag nababalaho ako sa gitna ng palayan. Yung malalim pa dito, yung maputik talaga, yung basa. Susubukan lang natin. Sana umubra ano, Sana mubra. para makaalis na. Oo. Sana huwag maputol yung tali kasi wala ng tanner bag. Matibay naman siguro yan. Butong nga soy. Butong nga. Matigas pero nabaon. Yan, subukan na yan. Nakikita nyo, text ng ano. Kaya natin. So yun mga kaibigan, dinidiskartehan nila. Yan mo, tigas. Pero baon. Tapos tumaga naman, pero mga adik, kau na yung jeep, dadalan na sa pero kay binatak lang. Kakapasan pa natin to kasi masyadong mababa masyadong kababa. Harumin natin. Masyado natin papalalimin. Iniingatan namin yung pito, baka malunga. Para pito. Yaw na. Ano? Yung taas? Ha? Sagutin yan na. Dito ba? So yun mga kaibigan, dahil pumasok na yung ano, magpapain muna tayo dito. Babalikan na lang natin yung traktor kung makakaaw na. Tutulungan natin na makaahon, itutulak. Tutulak natin habang inaano ng driver. Yan, butang yan diyan, saro. Halya, wakisun mo lang yan na ano, Benji. Oo. Yan, wakisun mo lang yan, yan. Yan, butang yan saro. Yung mga kaibigan, susubukan nating makaalis. Tutulak pa dito, tutulak. Hindi na. Tingnan natin mga kaibigan kung obra yung nilagay natin ano, Yun! Hop! Guys, magaling ako guys. Ayos! Ito, bumato. Ihali namin yan. Ayos mga kaibigan, yung nilagay natin. Naahonan. Ahon. Pagtulak. Ubada soy, ubada. Ayos mga kaibigan, buti nakaahon.
Nilagyan ng kahoy. Ah! Matibay yung driver, matibay. Sa lalim ng pagkakabaon. Yung mga Nagawa ko kaibigan, ng no? palutangin. Lalim. Ginamitan ko na sila ng pinagbabawal na teknik. Asundan. Turo tayo eh. Gatos lang dapat ang kuha mo dito. Ako mong gumit ba? Kutsi na hararo mo nini kaya nandala na. Dok na akong blade ko. Dapat sesi lang siguro. Kutsi ni. Daw ako baga lagi. Kaya na sagad dadadan ano. Oo. Oh, ginakot namin oh. Yun mga kaibigan, yung tinali nilang ano, guma. Para makaahon yung ano, traktor. Hoy, ko ito na. Pustanira. Yun! Ayos! Hee! Nakaalis na rin! Kaibigan, ano masasabi mo? Nakaalis na! Okay. Kasi ginamitan ko ng pinagbabawal na teknik. Yun, ayos mga kaibigan. Alis na tayo. Nakaahon na rin. Salamat sa tumulong. Okay, okay. Unang-una kay Tisoy. Ang aking partner. Nabayaw ni Ma'am Nick. So yun mga kaibigan. Okay, nakaahon na yung traktor na tinulungan natin, nabalahaw dun sa malaking butas. Punta na tayo dito sa pag-uumang natin ng ano, ng panghuli ng alimango, bintol. Ayun kasama natin. Dun pa sa unahan, sa loob. Daragkod din ng limango. Yung mga kaibigan, medyo masukal lang dito. Taray-tayon mo lang nila diyan. Tamaruluwas na kana limango. Oo. Pati duman sa unahan. Pira pa yan. Pira pa. Pat. Ito masulugo na ho. Naglog ng tubig oh. Lakas ng agos ng tubig. Yung mga kaibigan, lakas ng agos ng tubig, dagat. Sana marami tayong makuha ang alimango mga kaibigan. Mga kaibigan, daming isda oh. Manibus ka na. Dami. Mga tilapia. Wala. So ngayon mga kaibigan, hanggang ngayon mga kaibigan, wala pa tayong nakukuha. Hintayin pa natin lumaki pa yung tubig. Kasi kahapon dito, nakakuha ko ng 6 na piraso. Kaya inulit namin ngayon, kasama ko to si Benji. Hanggang ngayon wala pa kami nakukuha mga kaibigan. Siguro maya maya sana makakuha tayo. Kahit dalawa. Pero okay na rin mga kaibigan, kahit siguro wala tayong makuha ng alimango ngayon. Kasi may natulungan naman tayong nabalaho na ano, magsasaka. Halos sabi niya mag-iisang oras na raw siya ron hindi makalis.
Kasi nababaw na yung kanyang ano, gulong. Ayan, ginawa namin, kumuha kami ng mga kahoy, tsaka yung mga tali, kumuha yung sitisoy. Yun, nilagyan nila ng ano, ng kahoy. Kaya nakalis. Tinutulak namin dun sa unahan para makatras yan. Yung mga kaibigan, kukuha muna tayo ng ano, ng buko. Kasi nagugutom na tayo, wala pa tayong nahuling alimango. Ayan, umakyat muna yung kasama ko ng buko. Mahusay sakyatan talaga yan. Sa mga nanonood na mga bata, huwag gagayahin. Huwag nyong gagayahin yan kasi expert lang ang gumagawa niyan. Yan, expert talaga yan. Matagal nang umaakyat ng niyog yan. Ang taas. Kaya-kaya niya yan mga kaibigan. Ayos, buko. Ayos. Yan na. Buko na, Benji. Ayan mga kaibigan, sinisipa-sipa niya lang. Oh. Sipain mo na. Yun. Ayan mga kaibigan, sinisipa-sipa niya lang. Mahusay talaga mga umakyat yan. Yun. Okay, tama na yan. Tama-tama lang ah. Ayos na ayos yan ah. Okay. Sarap yan. Habang nag-aantay tayo ng ano, ng alimango mga kaibigan, kain muna tayo ng buko. Baba na, baba na. Yaw lang diyan, yaw lang, nyanyaraw lang diyan, banda. Yun mga kaibigan, nakakuha na rin tayo ng isa. Hindi ko lang nabidyohan yung pag-angat ng bintol kasi nagmadali yung kasama ko. Yung isa, si Brian. Baka raw makawala pa. Ito. Yan. Ayos na ayos mga kaibigan. Hindi na rin tayo na zero. Kahit pa paano. May pasahog na rin tayo sa gulay mga kaibigan. Andun pa yung mga kasama ko nag ano pa. Ayun na pagparahiwaga, tangan mo rumaninan mga limango. Nakakaisa pa lang tayo eh. O hawakan mo ang dawi. Ayan mga kaibigan, si Badyaw. Yung kasama ko kanina, yung unang may dala ng bintol. Malalim na ron sa may bandang sa ilog. Oo na, malalim na. Nagpastao na. Kaya pala hindi ko kayo nakita. Galing ako dun eh. Yun, wala. Diyan, meron dyan. Yan. Wala rin. Putya mo kayo patangin. Siya, Benji. Awan. Ay, wala. Yung mga kaibigan, wala. So yun mga kaibigan, isang piraso lang inahuli natin. Uwi na tayo mga kaibigan. Uwi na tayo.
Medyo mag-aalaw na ng tanghali. Hapon na nga. Kain muna kami. Gugutom na tayo. Uwi na tayo mga kaibigan. Okay na to.